Lahat ng equipment na o mga gamit na kinakailangan sa pagtutuba. Ito po yung kung tawagin dito sa Quezon ay panghawan. Ito po yung ginagamit na panlinis doon sa mga tistis o doon sa lahat ng nakakasagabal doon sa taas ng niyog. Ito ang tawagin ay panghawan. Ito po dito po niya nakalagay. Tapos ito naman po yung pangkaret. Ito pong mismo yung ipinagtatapyas or yung ipinagkakat doon sa flower ng coconut. Kung tawagin dito po ay puso ng nyog. Dito naman po siya inilalagay. And then pagkatapos po, ito po ay isinisinron. Yan, sinisinron po siya. Ito naman po ay, kung tawagin dito ay batang. Dito po inilalagay yung nakakukuhang tuba sa taas. Para siya, dito po siya iniipon. Yan, ganyan po. Kaya po mayroon siyang kawit na ganito. Dito po inilalagay dun sa tulay na kawayan. Para siya ay nakasabit lang na itinutulak. Yung ginagamit na para hindi malaglag yung mga gamit sa pagkakarit. Ito po ay sinusuot, sinisintron sa baywang upang madali po naming makukuha. Katulad po nito, kailangan po nakaganyan siya. Yan. Tapos ipinupungos po siya. Tapos ito naman po yung panglinis. Yan. Yan. Ito po yung ginagamit sa paglilinis sa taas ng niyon. Okay. Ito po ay inilalagay dito. Yan. Para hindi po siya nalalaglag kahit nasa taas kayo ng niyon. Ito naman po yung panghawan. Yan. At least hindi rin po siya kuhan. Ito po yung lagayan. Kumayat na nga ako eh. Kaya kung hindi napicturin ako naroon, hindi lang ako malay. Hindi ka daw bagay. O, oh, sakit mo rin magsalita. Hindi tatalap yung cellphone. Ganito po, i-demo po po kung paano yung mag-carrot o mananggit, kung paano mag-cut ng puso. Ito po yung tinatawag na puso ng saging, ng niyog, sorry. Mm-hmm. Puso ng niyog, ito yung coconut flower. Ang pag-cut po niya, ito po yung ginagamit. Ito kung tawagin namin ipangarit. Ito po yung ginagamit pang-cut. Ganyan lang po ang pag-cut niya. Yan. Yan. Para maneriwa po yung dulo. Tapos dyan na po tutulo yung tuba. Basta manipis lang po ang pagpungos niya, ang pag-cut niya. Yan. Para manariwa lang po. Tapos babalik na po yung pangkarit dito. And then ito po yung pansahod. Maglalagay lang po kayo ng kawad dito. Pang sabit. Bubutasan po yung 1.5. Siya pong isusuot doon sa butas para maisahod po siya. Ganyan lang po. Simpleng simple. Okay. Kaya lang po namin dito idinemo kasi sobrang tataas po ng mga puno. Kaya sa baba namin po i-dinemo. Okay. Ikakat nyo, tatanggalin lang po nyo yung 1.5 na plastic. Isasabit nyo po siya rito. Tapos ikakat nyo. Yan. Hindi pa. Yan. Tapos ito po ay isasahod. Yan. Nakalawit na po siyang ganyan. Dito na maiipon yung tuba na tumutulo sa puso. Okay. Ang gamit naman po nitong panghawan, dito po yung ginagamit sa pagbabalat ng
ng puso. Pwede po niyong gamitin siyang pantanggal ng uyo. Ayan. Pwede po siyang... Ano yung uyo? Ito. Yung balat ng puso. Ganyan lang po. Pagka sobrang gulang na. Para po mas mabilis, mas maliwalas o mas hindi matigas siyang ikat. Yung lilinisin niyo ano? Yung doon pa. Wala na. Yung lilinisin. Wala ba nilinis diyan? Wala naman. Hindi. Pwede mo. Pwede mo yung video. Doon ka sa kabila. Oo. Doon pa. Diyan ako sa kabila. Sige, diyan ka. Diga. Hindi, hindi ka dumaan. Ikaw kung pa yung pagsasalin. Okay. Ayan na. Ito po ay binababa na nagaling sa puno. Ito ay sasalin sa container. Baba mo na. At ito po ay idiretso na sa kawa. Hindi na po kailangan natin patagalin idiretso agad siya sa apoy. Kasi po sobrang bilis po ng pag-ferment ng tuba, hindi kailangan ng delay. Ito po ay kailangan habang mapula pa po yung tuba kasi siya sobrang tamis para siya ngayon maging coconut sugar. Mm-hmm. Okay, kailangan po ay pagka-harvest. Pagkababa ng tuba ay sasalain mo agad. Normal lang po yung may mga bulaklak ng niyog or mga beef na nakalagay sa tuba. Kaya po ito yung sinasala.
Masamin niyo kung bakit malakas. Okay. Sa lain na po ulit yung bagong harvest. Kailangan po ay sobrang lakas ng apoy para mas mabilis po siyang maiga or makuluan agad dahil ng kahit po siya nasa apoy at mahina ang apoy, mabilis po rin siya mag-ferment. Kailangan po talaga makukuluan agad.